Good morning world! Ayan na, tapos na ang ating pocket garden. Dadagdan na natin yan ng mga bato-bato dyan. Pero, ang tiles, tapos na. Bato-bato din yung tiles, guys. Oh, diba? May mga abo-abo na naman, oh. Ayan kung makita niyo. By the time nag-amazing tayo, nasa ilalim na, hindi na mahuli. May mga nagsusunog pa rin siguro. Pero last year, hindi namin to na experience na may mga abo-abo. Sa ibabaw, maalis natin, pero yung nasa ilalim na, wala na. Iba-vacuum na lang. Yung kalamansi natin, guys, so malaki na siya. Tumaba na siya kasi naarawan na. Kailangan pala niya ng araw. Dati doon yun sa malapit sa garahe, di ba? Ililipat natin yan siguro doon sa kabila. Hanapin natin siya ng pwesto. Abo, oh. Haba. Kala ko string. Pinapakan ko, oh. Yan, maalis until na ibaldi mo yan. Kagabi bago ako matulog, nag-i-imagine ako ng kung anong pwedeng itsura nito pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon. Gusto ko yung kantang yan. Naku, may lumalabas na kaya na wala pa. Sa aking mga seedling. Naku, may worm pa sa ibabaw. Wala pa. Kagabi-gabi na ako nagdilig. Tingnan mo, basa pa. Ito wala pa masyado. Pero ito, may mga bulaklak na. May bulaklak na siya. Ito guys, mga hindi pa siya naayos sa kung kalalagyan niya. Inuna na lang natin ang pagtanim dahil kasi para ugat na siya ng mabuti dun sa paso. Pero okay naman mga itsura nila. Mula nang tinanim natin, 2 araw mahigit na. 3 araw na. Ay, magbubuk na ito, oh. Oo. Nung tinanim natin yan, ganito lang yan. Ngayon, bubuka na siya. Gusto ko yung kulay na yun. Ngayon ako nakakita ng ganyang kulay. Okay naman ang mga itsura nila. Ito, wala pang bulaklak. Gusto ko nang matapos na ito dito, oh, para malagyan na natin ng ipa at lupa. Doon hindi pa dahil kasi magpipintura pa dun sa kawayan. Hello Kubo. Hello Happy Kubo. Gusto ko sanang dalhin dito si Sky kaya lang. Nako, siguro lagyan ko muna siya ng diaper. Hanggang masanay siya dito kasi kung hindi, bagong lugar sa kanya. Nako, every kanto iihian niya. Kiniklaim niyang kanya. Kasi may pinto naman, oh, hindi siya makakalabas.
Ayan na siya guys. Sana mabuhay siya. Hindi pa tapos, tatakpan pa natin yan. Meron na siyang ipa at loam soil sa ilalim. Babasain ko lang kasi maraming bato-bato, mga construction bato. Alisin natin yan, tapos the rest ng lupa babalik natin dyan. Paglaki niya, merong lilim tayong konti, no? Sana lumaki siya ng healthy. Si Miss Aratilis. Tinubigan ko na muna guys para masipsip siya doon, tapos tatakpan natin siya. Hindi na tayo dapat. Day, Cherry Johnson. Ayan, sabi ni Cherry Johnson, bili daw ako ng Crocs. Para na hindi ako nakasmagol. Sa Bisaya kasi guys, or sa at least sa Ilonggo, tawag namin sa flip-flop o yung tsinelas na goma, smagol. Sabi niya mag Crocs ka. Wala akong Crocs pero meron akong Adidas na parang Crocs. Ayan. So sinuot ko na. Tama nga kasi umitim na yung ko. Alam mo yung may forma na ng ng strap ng tsinelas yung paa ko. So at ito na guys ang ating Aratilis. Sana mabuhay siya. Sana mabuhay ka ng matagal. Kabigay ng maraming bunga. Ang nanay ko dati, naalala ko nung bata kami, meron kaming ganyan, Aratilis. Pagkatapos niya ng mga gawain niya sa bahay, nakakain na kami, tanghali, pupunta na, may duyan kami dun sa ilalim ng Aratilis. Tapos, mayroon siyang maliit na kaserola or bowl. Tapos, mamimitas na siya ng paborito niyang Aratilis. Ayan, para pag pumunta siya dito, meron siyang pagkakaabalahan na Aratilis. Kasi mura lang pumunta siya ng Amerika. 2003 yata ang una niyang punta ng Amerika. 2003. Tapos, umuwi ng sandali. Tapos, bumalik. Pabalik pa na lang, bakasyon na lang. Hanggang ngayon, 2025, nandun pa sila. Thank you, Lord. Mabuti naman ang kanilang kalagayan. O, di pag uwi nila, meron siyang Aratilis. Hello pala kay Jingjing at Ferolyn. Welcome back from the USA, mga kapatid ko. Andun sila ngayon sa Rojas City. Sa isa kong kapatid. Hindi na sila makakadaan dito. Ako dapat ang pupunta doon. Kaya lang busy naman kami dito. Hindi naman kami makaalis dahil kasi maraming tao in and out na nagtatrabaho. So, hindi kami siguro magkikita dahil kasi ang nila hindi lang bakasyon, marami silang inaasikaso. May binili yata silang lupa dun sa sa may malapit sa beach. May mga appointment sila. Right now, nag-drive sila papuntang Iloilo City. Meron din silang appointment doon. Busy sila, tapos pupunta pa sila ng Vietnam. Happy birthday, Inday Ferolyn! Ang sister-in-law ko, kapatid ni Jing, yung galing ng California. Birthday niya, April 8. Kaya diba sabi ko, every birthday nila, April ka Inday, kay Jing November, they always make sure to travel outside the US or kung saan man sila, Pilipinas or saan man. So, ayun, nag-travel sila. So, pupunta sila ng Vietnam in a week or so. Kaya, busy din sila. Kami rin busy. Maganda sana kung magkikita kami, pero pag by the time makabalik sila ng Maynila, palipad na sila noon. Wala na silang time pupunta dito. Which is okay lang. Lagi naman kaming may komunikasyon. Pero yung isa kong kapatid pupunta dito in May. Next month. Yun naman taga-Rojas, si Bonbon. Pupunta siya dito. Ayan guys. Unti-unti natin ginagawa. Pero dapat, sabi ko namin sa sarili namin, hindi natin i-stress ang proseso. Dapat yung proseso ng pag-garden natin, pagpapaganda nitong space na to ay ating i-enjoy. Hindi lang
Na yung na-stress ka, ay, daming trabaho, ang daming gagawin. Tingnan mo kung iisipin mo yan, no? Saan mo ilalagay yung mga lupa, hollow blocks, ipa, paso, kawayan, kabilya, hollow blocks. Pero, yun ang ano natin. Yun ang dapat i-enjoy. Kagaya no, naghukay kami ng maaga pa, para hindi pa masyadong mainit. Naghukay kami para sa Aratilis. So, 1 down, many more to go. Di-enjoy natin. Diba, nakakatuwa. Nag-iipon ako dun mga, guys, mga dahon-dahon. Gagawin nating compost. Gahanap ako ng space na paglalagyan yan. Pag maghukay tayo, lalagay natin yan. Ako, magandang yan. Organic fertilizer. Ayan ang Aratilis natin, guys. Tapos balang araw magbubulaklak na ito ng hopefully sila lahat magbubulaklak ng maganda at mayabong para may kulay naman dito sa ating garden, sa Happy Kubo Garden. Mag-shout out pala tayo, guys. Marami akong isa-shout out. Mag-shout out tayo, ha? Shout out tayo, guys, to Rose from Seattle, Washington. At ang kanyang hubby. Na-inspire daw sila sa ating vlog. Pag umuwi daw sila at magre-retire na, they will be staying in Ilocos pagdating ng araw. Nurse din siya from Seattle. Hi, Mai and Brian from Seattle. Baka kilala nyo si Rose and hubby. Hello sa inyo. Shout out din kay Norma D. Always watching our vlogs every day. More power daw sa ating vlogs. Maraming salamat sa iyo, Norma D. Shout out din kay Lito and Nanette from Las Vegas. Oh, I miss Vegas. Lito and Nanette. At saka kay Kid and wife and sister-in-law dyan sa Nevada. Sana balang araw magkikita-kita tayong lahat. Shout out din kay Ray Sampang Bundalian. Sa wife niya si Christy. Araw-araw daw din sila nanonood. Maraming salamat sa inyo. Kay Amy Tyson, Jing Solis, Teresita Abaloyan, my friend AJ Travers, Tony and Sunny Leonen, Al and Jen Tayag, Tayag family, Engineer Tayag family, dito sa Pampanga, to Jaya, your brother, your mom, hello sa inyong lahat. Maraming salamat, guys, sa inyong support. Si Rebecca De Castro from Italy. Wow, new subscriber daw siya. Welcome to our Munting channel. Maraming salamat. Shout out to Mama Loves Liam and her baby Liam. Donna and Liam. Hello sa inyo. Maraming salamat. So bata pa ito si Donna, nanonood na siya sa ating mga retirement videos. Maraming salamat sa inyo. Hello din kay Tony Salazar. Sabi niya, punta daw kami sa sa Rewind sa Mendy Complex. It's a restaurant owned by his son and daughter-in-law. And their partners. Oh, mapuntahan nga yan, Rewind. Mahilig pa naman kaming kumain. Si Norma D nga pala, taga Orange County. Uy, ang mamahal ng mga bahay dyan sa Orange County. At, pero ang ganda. Mga restaurants dyan ang sasarap. Risa and Cisco, hello! How are you? Taga, pala sila? Ewan ko lang kung si Risa or si Cisco was born here. Si Risa siguro. Pero last time nila umuwi ng Angeles was 1999 pa. Uwi na kayo, guys. Dahil maganda ang inyong lugar, ang ating lugar. Matagal na kayong hindi umuwi. Mary Joy Dion. Hello din sa inyo. Shout out sa Switzerland. Sila, si Mary Joy Dion.
Aurora Cruz, hello. Angelito Matriano, hello sa inyo. Next time guys, mag-shoutout pa tayo ng iba pa. Maraming salamat sa inyo guys. We really thank you for everything. Andun si Louie Boy. Busy dun sa mga may gugawa. I-rewire pa yata nila ito kasi gusto niya itong part na to ilalagay doon para malapit sa pader pag inano yung kuryente. So, kausap niya na si JR, yung sa electrical ng construction nila. So, tutulungan tayo ni JR. Maraming salamat guys. Ito na yung kubo. Can you imagine? Oh, nandiyan kayo. Oh. Upo kayo dyan. Oh. Tapos magtatawanan tayo, magkukwentuhan. Para hindi lang ako ang nagsasalita. Ayan ang tubig ko guys. So, kasi nakakauhaw. Pero ang sarap. Sarap mag-inom ng tubig pag mainit. Ayan, may breeze ng konti. Pag umaga kasi, ano dito, wala pa yung ano sa hapon na mainit dito. Kaya masarap dito magkape-kape. Ayan guys. So pag meron ng mga green dyan, marami ng tanim, gaganda na yung ating view. Huwag nyo nang pansinin guys ang ano, yung pader dyan. Kasi para sa amin okay lang na dito sa gilid kaysa gitna. Mas gusto namin na pag nakaupo ka yung view mo dyan malapad kaysa maliit. Oo nga, 360 view mo kung nasa gitna ang kubo, pero mas maganda nga kung maganda nga tama kung ang kubo ay nasa gitna para 360 ang view nyo. Pero para sa amin yun, pinag-isipan naman ng mabuti. What works for us is dito siya sa gilid kasi malaki naman ang space dyan sa likod. Maprotektahan pa ito kung may bagyo, maprotektahan pa siya sa sa pader dyan. At saka para malaki kasi maliit nga lang ang ating maliit lang ang ating lupa, ang ating lote. So kung malaki masyado, magandang nasa gitna siguro. Kaya lang maliit lang, gusto namin na pagtingin mo medyo malawak ang tatam na, nakikita ko lahat pagka nakaupo dito. Kaya yun ang reason. Louie Boy, ano ka na muna, maupo ka na muna, kanina ka pa. Maupo ka na muna. Okay lang. Minom kang tubig. Mag-good morning ka sa kanila, oh. Hi friends! Tabi ngayon naman ako eh. Oh. Hi friends! Good morning! Ito, farm boy tayo. Sabi ko sa inyo, farm boy tayo ngayon. Farm boy siya pero nakaano na yan guys. Malinis na yan. Ako, pagkahilamos ko, takbo na ako. Siya, ang dami pa niyan. Kinukuskus sa katawan. Ha? Ano yung tinanim mo doon? Wala. Hindi yan o. Yung maliit na puno. Ay, maliit na plant na yan o. Hindi yan. Weeds yan. Ha? Weeds. Ito? Alin? Ay, matanggal na. Weeds yan. Magbabay na tayo guys. Till next vlog. Babay ka na. Nag-shout out na ako. Bye-bye friends! Thank you so much sa inyong lahat ha, sa walang sawa, sa buo at walang sawang suporta. Palagi kayong nandiyan sa amin, para sa amin. Okay? Thank you so much! Ito, unti-unti nang nagkakaroon ng ng katuparan lahat ang mga dinadasal. Maraming salamat po Lord. Thank you Lord. Okay, bye-bye na. Bye-bye friends! We love you all! Bye-bye!